Dorian, Phrygian, Lydian, Mixolydian. Ano nga ba ang mga ito? Meron tayong 7 modes in major scale. Ito ang Ionian, Dorian, Phrygian, Lydian, Mixolydian, Ionian, at Locrian. Pero bago ka magulat sa mga yan at iniisip mo na napakarami naman yan, huwag ka nang umiyak dahil may good news ako para sa'yo. Ang lahat ng yan ay galing lang sa major scale. Tama. Yan ang pinaka-importante ninyong dapat matutunan, ang major scale. Kung alam nyo na yan, mas madali nyo na itong maiintindihan. Kailangan nyo itong i-memorize by heart. Kung baga, yung kahit nakapikit ka, kayang-kaya mo yan tugtugin. Major scale. May tinatawag tayong formula o pattern para mabuo natin ang major scale. Binubuo ito ng mga whole step at half step. Ang tawag dito ay intervals o pagitan ng mga notes. Para makabuo tayo ng major scale, ito ang formula o pattern. Whole step, half step, whole step, whole step, whole step, at half step. Ang shape na yan ay pare-pareho lang across the fretboard. At yan din ang unang mode, ang Ionian mode. Ang sabi ko kanina, di ba lahat ng yan ay nasa major scale lang. Matatandaan natin sa major scale, nag-uumpisa tayo sa root. Halimbawa sa C at magtatapos sa C. At yan ang Ionian mode. Ang Dorian mode naman ay mag-umpisa tayo sa pangalawang note. Halimbawa, dito sa key of C. Ang susunod na note ay D. Kaya mag-umpisa tayo sa D at magtatapos din tayo sa D. At ganun din naman sa ibang modes. Ngayon, ang Ionian mode ay same lang ng major scale. Ang pattern niya o formula na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and back to C. So, ganyan siya. Sinabi natin 1, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh. And balik tayo sa root. Ganun din naman dito. So, paano nagiging mode ang isang mode? Paano ito nangyayari? May mga dapat tayong tandaan kapag gagamit tayo ng modes o tinatawag na modal technique. Dapat nating tandaan na ang bawat modes na ito ay may kanya-kanyang character o moods. Kaya tinawag itong modes. Modes. Gets? Kaya sa bawat modes, may kanya-kanya itong tonal center. For example, sa C, ang tonal center niya ay C. Sa Ionian mode. C. Tignan naman natin ang Dorian mode, ang pangalawa.
Ang Dorian mode ay minor. Pangalawa, sa C, major scale. Ito naman, sabi ko kanina, major scale. Ang gagamitin natin. Pero, ang chords natin ay D. D minor. Subukan natin. Pakinggan nyo, ha. Ayun. Pero may mga tatandaan tayong mga notes para maging Dorian mode siya. Magtunog Dorian mode. Try naman natin ang A Dorian. Ang A Dorian ay minor at ang major scale na gagamitin natin ay G. Subukan natin dito. So, ang isang technique para magtunog itong mode ay tandaan nyo ang mga half step dito. Gaya dito sa Dorian. Ito ang mga half step niya. So, ganito ang pattern. Ito ang tatandaan nyo. Subukan natin. Subukan nyo ang ganitong pagpapractice, no? Para mapamilyar kayo sa scale at saka sa kanyang tunog. Example, umpisa natin sa C. Sa D. Taas.
Ito ang mga 5 bagay na dapat nating tandaan tungkol sa mga modes. Una ay ang mode degree nito o pang-ilang mode nito sa major scale. Pangalawa ay ang mga note changes, mga pinalitang notes from major to minor. At pangatlo ay ang target notes, mga half steps at sharp at flats na nagpapatunog sa kanya na modes. Pang-apat ay ang parent key o major scale na pinanggalingan nito. Pang-lima ay ang tonal center o mga chords o main chords ng isang mode. At lahat ng yan ay pag-aaralan natin sa susunod nating videos. Kaya abangan nyo ang mga susunod pa nating mga tutorials about modes. So ayan mga tol, kung may natutunan ka sa video na to, please don't forget to like and subscribe at huwag mo na rin kalimutang i-share sa mga kaibigan mo na musikero at mga gitarista. Kung may mga tanong ka, please don't forget to comment down below para sasagutin natin yan mamaya, malay nyo. Sa susunod na video, yan naman ang pag-uusapan natin. Okay? So, keep safe and God bless.